sunsets in Boston. Kissing you. We watched all that together. Good morning, good afternoon, good evening. Happy New Year. Kumusta ang inyong New Year? I spent my New Year's Eve with Robert sa bahay lang, kasama yung mga German friends namin. Sinadya kong hindi mag-vlog kasi kapag kasama ko sila, ayaw nila na natatapatan ng camera. May allergy ang mga German sa camera. So, sinadya ko talaga hindi mag-vlog, and then in-enjoy ko na lang yung moment. And doon lang kami sa bahay and nag-inuman. Tapos nung midnight na lumabas ng bahay, nanood ng fireworks. So, yun lang. But I enjoyed it. Kumusta yung New Year's nyo? For sure, katulad nyo, meron din akong mga long-term plans or New Year's resolution. Pero bago yan, maghanap muna tayo ng place para makaupo ako at makapagkwentuhan ulit. Wala yung mga ducks. Wala pa rin sila. Feeling ko talaga tinatanggal sila kapag winter. Kasi kapag summer, nandito sila parati. Kasi kapag winter dito, alam nyo ba, nafo-frozen, nafi-freeze yung lake na yan kapag sobrang malamig. Pero this winter, hindi ko pa nakita nag-freeze. Baka mga February or March nag-freeze yan. Depende sa temperature. But anyway, saan tayo upo? Dito. Wish it lasted forever, but it faded away. I was wrong, you were right. It's that time. And we will find somewhere I can see the silver. Nakahanap na ako ng place, but sana wag akong mahulog kasi nakakatakot. Oh, ayan, tubig. But anyway, yeah, pagkwentuhan natin ang ating New Year's resolution or yung ating long-term plan. Naalala ko yung ano, but before that, naalala ko yung first time ko mag-upload ng video na nag-document ako ng study journey ko dito. And yung first na video ko is yung first semester. So every semester nag-upload ako ng video before. Dino-document ko kung ano yung studies. Oh, sakit sa mata. Kung papaano yung kung ano yung mga subjects or papaano yung experience ko yung during that semester. Natakot ako before kasi sabi ko, what if in-upload ko to tapos yung first semester tapos hindi ko na continue yung studies ko kasi what if mahirap? Papaano kung hindi ko matuloy yung studies, hindi ko matapos, mag-drop out ako kasi hindi ko na kaya or for some reason na hindi na ako mag-proceed. So sabi ko, oh sige, bahala na. Hanggang natapos ko yun, and then after ng bachelor ko, ginawa ko ulit sa masters, pero hindi na ako nag-document nung master's degree ko kasi medyo tagilid talaga ako dun sa masters ko kasi mahirap talaga yung masters. And then hindi ako nag-document. So pero vlinag ko din na nag-start na ako ng master's degree until I finish it. So yung bachelor ko is mataas naman yung GPA ko. I think 1.7 yung GPA ko doon. Tapos yung masters is medyo okay din. Kain muna tayo ng tinapay. Parang hindi bagay kasi hindi coffee yung binili ko ngayon kasi nag-coffee na ako kanina umaga. So hot chocolate. Parang hindi bagay kasi matamis na to, tapos matamis pa yung hot chocolate. But anyway, continue tayo. Ubusin ko muna ha. So, now that I'm finished studying and nag-work na rin ako, I ask myself, ano na yung next future plans ko? Bago ko ikwento sa inyo yung aking future plans, ikwento ko muna sa inyo yung mga negosyo kong nag-succeed at saka yung mga nag-flop. Grabe yung araw. Ang sakit sa mata. But maganda kasi hindi malamig. So mag-start muna tayo dun sa mga nag-flop na negosyo. Unang-unang negosyo ko na nag-flop is yung imported na mga tsinelas galing sa Pilipinas. Yung mga abaka, alam niyo yung abaka? Abaca slippers gawa sa Bicol. Nag-import kami noon ni Robert, I think 5 years ago. Kaso hindi nabenta kasi yung quality niya is hindi quality ng mga export quality katulad ng mga gawa sa China or sa Vietnam. Plus yung presyo is mahal. Hindi siya makapantay. So pag pumupunta kami ng flea market, kasi sa flea market namin binebenta yun ni Robert. May aso. Nain kayo problem. May aso. Na-distract ako dito sa aso. Lumapit sa akin. But anyway, yun nga. Nasaan na ba ako? Pumunta kami ng flea market ni Robert, doon namin binibenta, kaso wala nga bumibili kasi nga dahil sa quality, hindi makapantay sa quality ng mga Chinese products. Yun, so yung mga items namin is nasa seller lang and wala nang bumili, so yun, nag-flop. And second na negosyo kung I think yung second na negosyo ko is hindi naman siya nag-flop, kasi i-continue ko siya. Yung bamboo bicycle, yung bamboos na gagamitin namin para doon sa frame ng bicycle is nakatanim pa. Nakahanap ako ng bamboo species sa UP Los Baños kasi 'di ba ang UP Los Baños is parang forestry, may forestry department, I think sila doon. Tapos doon ako nakahanap ng species na pwedeng gamitin sa mga bamboo frames na tumatagal. Kasi yung mga dito ako nag-aral nung paggawa ng bisikleta sa Germany, and yung mga ginagamit nila dito is galing sa Vietnam, yung mga frames. Yung mga bamboos sa Pilipinas kasi is hindi pwedeng gamitin pwede ring gamitin pero hindi tumatagal katulad nung mga yung tiger bamboo kung tawagin. So yun, nakatanim sila sa amin and iniintay ko pa siyang dumami. And then hopefully makontinue ko siya kasi ang sakit sa mata nung araw. Kasi gustong ko talaga siyang gawin. And then yung third is yung agency, consulting agency. Yun, hindi rin siya nag-workout for some reason kasi yung partner ko is parang nawala ng motivation. Ang usapan kasi namin is ako yung sa marketing and siya yung mga sa paperwork. Kaso habang tumatagal, napapansin ko na kapag may mga inquiries kami, ako na lang yung sumasagot, and then sabi ko okay, I think it's not worth it kasi hindi ko siya kayang gawing full time. So yun, in-stop ko na. And then yun yung tatlong negosyong hindi nag-flop. Yun yung tatlong negosyong hindi nag-succeed. Pero yung bamboo bicycle, I will continue it. So, yun. Yung fourth na negosyo ko naman today is happy ako kasi continue siya and it's going really, really well. Yung Airbnb namin. I'm managing an Airbnb listing. So, meron kaming 15 rooms so far na nakalist sa Airbnb. Yung mga rooms namin, yung mga condo units namin is nasa Newport, malapit lang sa Terminal 3. And so far so good. Actually, super host na kami, and happy ako kung papaano namin na-manage yung negosyo. Yan, wala na yung araw. Happy ako kung paano namin na-manage yung negosyo, and happy rin ako sa partner ko kasi trustworthy siya and maayos namin na-manage. And yun, but natanggap ko yung mga negosyo namin na nag-flop kasi ganun talaga in life, you cannot have everything. And meron tayong mga plano na hindi nagmamaterialize, meron namang plano na nagiging okay. So para ding mga desisyon natin sa buhay, ganun din sa negosyo. Hindi mo alam kung yung negosyo mo is magiging okay or hindi. So but it's worth taking a risk. Yun yung natutunan ko. But anyway, saglit. Malamig na yung aking hot chocolate. Lumalamig na, nawala na yung araw, nagtago na dun sa mga ulap. Kapag ganyan na mararamdaman, kapag wala ng sunlight, mararamdaman mo na yung lamig. Tapos medyo mahangin pa, yun. But kapag may sunlight, naaano siya, natatabunan yung lamig ng init. But anyway, bakit ko ikwento sa inyo yung about sa studies ko, pag-document ko ng studies, and bakit ko kwento din yung mga negosyo nag-flop? Kasi yung aking future plans is no guarantee. It can work, but meron ding chances na hindi. But it's worth sharing. My future plans is aligned dun sa negosyo ko ngayon na Airbnb. In 5 years from now, gusto kong magbili ng properties. It's either sa malapit sa resort or dagat. And then papatayuan namin siya ng Airbnb kasi of all na mga negosyong na-explore ko, yun lang yung nagwo-workout. Yun lang yung nagwo-work hanggang ngayon. And I think nakikita ko na meron siyang future kasi tapos na ang pandemic, ang mga tao is nag-start na ulit mag-travel. And yun yung pag-iipunan ko ngayon. Nabibili ako ng property and patatayuan ko siya ng pang Airbnb namin, maybe not hotel but parang yung mga bed and breakfast yun. Walang masamang mangarap katulad ng pag-aaral ko, and I just realized na kapag meron kang dreams, kailangan mo siyang i-manifest. And I realized na medyo kilala ko na yung sarili ko ngayon. Kapag meron akong ginustong bagay, ginagawa ko siya. It doesn't matter kung maging okay or maging hindi. As long as na nagawa ko siya. And I will be happy kung ano yung result. So yun yung aking plans in the next 5 years. Magkaroon ng property sa Pilipinas. And then patayuan ng parang small bed and breakfast and ilist sa Airbnb or sa booking.com or agoda or kahit saang pwedeng ilist yung mga rooms. Yun, that's my plan. And what about your plans? Ano yung mga plano mo? So thank you very much for watching, and I hope na nag-enjoy kayo sa vlog. Sa ating coffee session. Alam mo, ang sarap dito magbablog kasi konti yung taong pumupunta. Yung madami dito mga asong gumagala-gala. Yun lang yung iniingatan ko kapag nilalapag ko yung pagkain ko. Kasi ang dami mga aso ditong pinapasyal. But anyway, thank you very much for watching, and I will see you again on my next vlog. Bye!